Hey guys, good morning. Today is Sunday and day off na naman ni Inday, and today we're going to treetop walk. See you there. And I think to myself, what a wonderful world. Hindi, sabi lang niya sana lang may magbalik. What a wonderful world. What a wonderful world. I think we're almost here, guys. Macritchie Nature Trail. And look at my katawan nito mamayang gabi. sakit na ng mga tuhod namin, guys. So, dito ginagawa namin, pabaliktad. Kasi pataas yung pataas yung daan ngayon. Ano pre? Nakakita na nga tayo ng simyento, wala rin. Lakad pa. Sakit na nung mga paltos ko sa paa. Wala ka, mag-energy ko, wala na. Mag-Milo ka uli. Milo. Wala na akong tubig, oh. Wala ditong pwedeng mag-top up ng tubig. Naalala ko yung ganito yung sa may sa may UP. Ay, hindi ako nakapasok ng UP. Nag-hiking din kami dun sa may UP. Ganito yun, mataas pa dito, mas matarik pa dito. Oo. A smile is not always universal welcome. Gubat talagang natin kasi dito lang ang nila eh. Mga kasabihan. Finally here, guys. Treetop walk. Finally, nandito na tayo. Finally found. Okay. Opening. Until 5. So, Manulas 2. Manulas 2 na, dalian mo. putsi ka lang yan. Baba na pinaghahanap natin to. Grabe ang hanap natin. Yung oras nga talaga. Mas dito tayo, di ba? Inday, ba't hindi mo nilalampaso ang sahig? Bakit? Magas pa nga sahig, Inday. Ilan mo kaya kami dito? Oo. Dapat kausapin mo, hindi makaramdam ng Oo. pagod. Pagod. Diyan lang kayo, Mauna na ako dun. Student, behave. Let's walk again. Come on. Oo, kasi may ilang kilometro pa ulit pa uwi. Ito lang, may curfew nga daanan. Are you ready to get lost, student? Ito yung entrance nila. Ano ba kami bayad? Let's get lost, ha? Ito ang bayad, di ba? Ano may bayad? Tingnan. Kasi maliit lang siya. Ayan, guys, papasok kami dyan sa loob. Wala, rin sila mag-kain. Papasok kami sa loob. Yan kasi sinasara nga kasi ito. Hello. Sorry. my stick is pasaway, ha? Don't be so pasaway, okay? Behave. Bili. Doon ka. Ang tanga. Kuhanan mo ako. Andito na kami ngayon, guys, sa may taas. So kami ngayon sa may taas ng treetop walk.
Hi. Oh, ba't parang nag-ano yung camera ko? Parang vlog. Ito yung hanggang alas 5 lang? Oo, Ha? Mas mataas kaya? Ito? Sa cloud forest, diba? Oo, kasi dalawang, ano yun eh, dalawang layer. At mas mataas to. Tingnan mo nga, abot na tayo sa pakahoy na mataas. Kaya ko na lang pa. May nakikita ka pa bang lupa? Wala na ako nakikita ng lupa. Kaya nga, tingnan ang baba. Oh, bilis. Hi guys, oh my god, oh my goodness, look at this. Kung mabitaw-bitawan yung aking ano. Hangin-hangin pa. Oh my god, nandun na sila. Ay, ba't niya sinara yung gate? This way is to Ranger Station. Ito na guys yung pinaka-dulo. Ganda ng sounds eh. So, andun ako kanina. Ayun ang mga bata oh. Ang tatapang ng mga bata. Ang tatapang ng mga bata. Kahoy naman to guys. Yung kanina yung ano, parang ano siya. Bakal-bakal yung dadaanan mo. Oh, harap. Harap, biglang harap. Pepay, biglang harap. Parang nakakaloko yung tingin mo eh.
Yung gate pala doon guys, hindi ka na pwedeng bumalik kasi, come on! Hindi ka na doon pwedeng bumalik. Once na nakalabas ka na, diretso ka na dito kasi one way nga lang siya. Tapos yung ano, parang nakalock na siya sa loob. Diyan ka. May dadaan. Pagod na guys. Kanina, rocky road. Ngayon naman, hagdan. Oh my God. Panay hagdan. Layo pa. Wala pa kami nakikitang ano, Pag-asa. Malapit na. Ay, kala ko dulo na. Wala man nakikita sa'yo. Oh my God. Dito. Kita natin kanina, Jo. Oo. Ay, hindi. Iba yan. Yan yung sa atin na bawal na kinakatay. Wala siya dito. Dito siyang area pero... Palabas na kami, guys. Yun lang din namin ako talagang palabas to. Hindi kami sigurado kung palabas na talaga to. Pero tediretsuhin namin to Ranger, ano daw. Ranger Station. Dito sila eh. Marami sila dito. Oo. Susundan namin yung maraming taong pumupunta. Yung pala pa... Nalagaw sila. Nalagaw din tayo. Oo. Ganun lang. So, yun lang yun, guys. Ito lang pala yun. Sa loob ng ano, ng gubat. Yung picture namin puro sagdanan. Sagdanan. Pero okay lang din. Adventure pa rin to. Adventure nga sinasabi ko. Okay lang din. Parang napagsalan din na. Wala, hindi pa ako nakaano. Ayun na naman ang ina. Wala ambon. Hindi ba tayo makalabas-labas? Huyan na. May sign na way out. Oo. Naglalakad pa rin kami. Alam mo, iba-iba na yung nadaanan nating hagdan. May bato, may kahoy, may bato, may kahoy. Lintik, oy, may bato at may kahoy. Pero ang ganda nito, oh. Para siyang carpet na, ano, parang buhangin. Bakal to. Binuhos nila. Parang magnet nga, eh, na. Hindi pa malawa. Loob pa rin kami ng kagubatan. 20. Pasok mga suke. Presyong Divisoria. 10-10, 20-20, 30 at iba pa. Ow! Kuhanan ko kayo dyan. Pagpasok mo lang sa Malaysia at Malaysia, yun na, nakikita. Kabundukan. Maluwag din ang bundok ng Malaysia, no? Kabundukan, gamoy. Abang tayo ng... Nagbas kami. Huy! Nagbas kami kasi yung pagod na kami. Diyos ko. Ganda ng toilet dito, guys, oh. Madami lang siyang dahon kasi dahil dito sa puno na to, nasa gitna. Ano to, parang ano bang tawag dyan? Ito yung puno, oh. Nasa gitna ng toilet. Run away, and I know, and I know, and I know I'm right now. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will